Adik pa rin, Ma'am Sinchita. Andito na po siya, tawagin natin kasi para malaman niya kung ano yung matatanggap niyang regalo mula sa Team Bungis-Ngis. Kasi nasa taas pa po siya. Baba! Sige lang kaghadya. Andiyan na po siya. Para makita niya kung ano. May regalo sa'yo dumating. Buksan mo. Puro nitib yan. Tingnan mo baka ano. Open from Team Bungis-Ngis. Ayaw, gusto ko ano? Huh? Yung motor. Yung kabantay. Ayan. So, ito Isa na. Balik na tayo. So, Pare, ito naman ay para sa mga... tatlong sizes yan. Laki naman ito. Ito pa yung ayaw kong ipakuan, di ba? Diba, bumili tayo ng ganito doon. Ay, huwag na lang yung ano kasi nga. Dapat pala hindi na natin binili. Nasunod pag nagbigay kayo, huwag nyo na memerwisyo kayo. Huh? Wow! Ang laki naman nito. Grabe. So, that is, pwede rin yun doon sa sala mo. Drum pala. Nagita mo. Paano yan? Yung i-exit ng mga ceiling natin. Pagsakas hanggang. Sige, gitara na lang. Ito ka talaga nilagay. Ito pagsakan yung... Ito magkailan nina. Ilalagay ko to sa CR. Tapos ano pag... tumayos na. Nasaan ka nung namatay si Romeo Tagaraw? Nung Sabado ng gabi. Bartolino. Musiga na ba ng puti anak? Ayun. Kalabugok! Pag tayo. Di ba ibot ka nag-bulb? Nagbibi na. Diba? Small, medium, large. Oh my God, thank you so much, Team Buag. Bungis-Ngis. Team Bungis-Ngis. Team Bungis, thank you so much. Oh my God. Taray. Alam mo, pag naghanap tayo ng ano doon, ng mga bakbak, ala, saan yung mga palaka? Saul. Mga kagiwa, bubakbak. Pag hinanap mo na yung mga itik mo nagtakbuhan. Taboy mo, ang kaluluwa, sa katawan ni Nina. Eto buksan mo dahil yung next natin. Ah! Ay, meron pa pala dyan. Yan, oh. Patay gutom, pak! Sa mga buhay. Para mga buhay, Mia! Wait! Sa Japan display. Pwede yan. Sa ano? Pang national costume ko. Tira ulo. Galema. Galema. Aray ko. Tira ulo. Ito naman tayo. Ay, ano mo natin, Nina? Yan. Wow! Hindi, di ba sasayaw tayo? Patungan niya ng kaldero, kawali. Pag naluto na. So, dyan yun. Kala ko maglalaro. Alis mo ang bata nito. Ayan yan yung patungan ng banga. National costume, ang ganito. Sa mga tao, ay. Marami pala to. Para ma-check mo, ayan. Ay, buti na lang hindi dumating ang deliver. So, Kasi pa-cancel ko muna, B. maglalatik. Ano yan? Pwede yan lagayan ng... Para sa dede ni Lyra na ba yung laman? Di ba, sa ano mo ba, bisita mo, mga chips, hindi mga kainan. Ha? Candy, or yung mga ngat-ngat. Oh, di ba? Yan Meron din yung silang, sa baso. Sa baso, patungan. Hindi, oh. Wala na, pasa. Ano, may bugpak pa niya, ano? Straight. Muna lang yung mga straight. Dili yan. Hindi, patungan ng baso. Kasi nga, di ba, yung mga Oh, kahoy, gani. bawal sa init. Dubot-putput mo lang yan. Mm. Oh, di ba? Butang-butang na rin bakas mo pa. Natakip din. May isa pang klase yan eh. Wow! Natin Yan, oh. Kaluhang. Amoy barnis din. Ito yung sa akin. At least ano. Ito yung sa akin na malaki. Binili ko to from Pinatuan River.
Tayo. Sa Sigaw, Pila sila kuan. Yung nagpunta tayo doon. Enchanted. Na siya sa mga ng isa kanon. Meron pa ni... Yan yung isang set. Isang set. May mga mangkok. Oo, tsaka sandok and ano. Sana sinabi mo no, para matagal na na-cancel no. Putang ina mo. Sinasabi ko na kasi na meron na yun eh. Meron tayo. Ano ng tray or kanin. Para Or, sa mga ulam, ganyan. Muna to sa Fried. Tugma po sa lamisa na. Oo. Lamisa sa taas sa lamisa. Yan sa mga ano ng Ito yung sungkaan fish. yan, border na sungkaan. Ang laki ng sungkaan na. Yan, ano yan sa mga, ayan. Yan, lagyan ng tayo Oh, ng meron. buknoy. Tayo ng chuchay, ni Bumay. Reserve. Kaning lumpia. Ayan. R30 naman ang gamit. Oh my God, thank you so much. Tara, tibutang sa tamon tiyo. Wow, ito Yan, din. yan may pang soup din. Soup. Pang soup-soup. Saka pang prito. O, di ba? Nina, social kami doon sa palayan. Yun yung bahay niyo dito, pangit. Pangit yung lababo niyo dito. Kaya kukuha ko ng bagong katulong, hindi yung palpak. Palpak, hindi marunong gumamit sa mga gamit sa bahay. Kompleto na siya. Ulo ka. Ah, di ba? Kaya kasama yung yun. sungkaan na to. Eh, lagi ka kasi maraming bisita, di ba? So, Ang hirap naman niya. Oh, gagulong-gulong. Ito naman, sabaw na. Bulalo. yan O, pala di na ba? sabaw. Ah! Nagulat yung bata, sira ulo ka. Yan. Dami naman ito. Wow! Isang set na yan. Pero at least maramihan na rin. Hindi ba? Magbumungi na tayo. Kompleto na siya. Hindi ba? Hindi natin kung bibili, kailangan bibili ng dining set. Plato na na. Relax, Nina. Relax. Ito yung Speaking, plato, yan yung diba? plato. That's Ah, round. di ba? Pupukon ka. Ay, labay. Ang plato natin ay 10 pesos yan. Mura to yata. 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 ng kami nina, yung sa inyo yung babasagin. Saan yung ganito ko? Di ba may ganyan ka pa? Saan yung ganito ko? Ilabas nyo. Eh, pwede na tingnan yung butang ano ng dahon. Ay na. Di na. Ay, meron pa pala dito. Ayan, dalawa yan sila. O, diba? Social, diba? Lasa. Hindi, ilagay ito ng ano. So, Bugas o sa blessing bugas, diba? Bugas, bariya. Lahat ka. O kaya, yan yung susi niya. O, Ah! Diba? ayan. talaga may rin bitbitan. Hindi naman nito. Sausawan niya, toyo, patis. Huh? Yan dyan Hindi, yun. pag nag-inom tayo tagay, cheers! Kaya siya sa bunganga. Pero ang cute. O diba, nagdurante kanina. Kasi inyo kasi, mga kahoy sa inyo ginagawan. Pag yan ginawa yung tantaran, gulutaran ka. Ha? Ginawa tantaran. Hindi, naman purpose. Double purpose na naman. Labi na magdali. Double purpose na naman siya. Dapat doon ka, Ma'am si G, para maliwanag. Bobo naman ito mag-video. Ay! O, diba? Ito yung maliliit na mangkok. Yan yung mini-mini. Yan kayo. O, isa-isa sa'yo. Hindi na nilagyan ito ng varnish, siguro. Hindi, ano rin, siguro ibang ano lang. Ano kasi siya pag may varnish eh. Laki. Pag may varnish kasi guys, Dahil tingnan na spring. buti lang may nabili akong malaki nito. Yeah! Kung parang mga yawa kayo. Nanaan sila. Ganay ko. Tapos meron din ako nito. Tapos na tulog na, 250 na tayo. Ito naman ay dapat plan ko talaga. Pero pwede na sa decoration sa ano, dyan sa ganyan, no? Sa- Yan. Lagyan mo na rin siya ng Diba? lights. Oh, diba? Oh, diba? Total solar. Ayan, maganda. Yan, Seryoso. kita, ganyan. Diba? Maganda yung mga mangyan. Tapos Tapos, na yun ang gusto ko ako lang puri. Oh, yung monog lingin. Di, manakon ni. hindi, yan yung gagawin ng sabay sa... Oh, ganun ako nung nagkuha ako na ni Dalitan ka no. Dili na Di ba madugay. ito? Kanang si tawag ano yun? Buwan na. Di man uway. Pwede pa yan. Dito rin ka, dili siya Ito mo ni. Ito lang. Ito mo ni. Mundag. Ay, mali. Ulo na ang imong gipalit. Ang uban, walay kuanin ko. Dali, oh. Oh, balik mo na nina kay picture. Oh, nakakon.
Ayan, that's a gift from Team Bungis. Thank you so much, Team Bungis-ngis! Sa ating mga member ay sino sila? Basta gusto nila O, Team diba? Bungis. Thank you sa Team Bungis-ngis! Ayan, para sa early birthday gift and housewarming mo na rin. Yeah! Oh Ayan, my God! happy birthday! Thank you, ang babae. It's DJ.